ganda mo, mader, dahil naka-filter. Pati ang make-up mo, walang cover-cover. Mayroon kang asawa, huwag maghanap ng jowa. Abangan ka ng tatay kapag malaman niya patay kang bata ka. Ang pupula ng inyong labi at nakapost pa sa FB. At pag nakita ng asawa, agad mo itong binubura. Bistado ka na, girl, mayroon kang black eye there. Bukbuk sarado ka dahil lang sa filter. Kayong mga mader, huwag dagdagan si father. Huwag kang magkamaling gamitin ang filter. Mukha kang hold-upper. Ang bubula ng inyong labi at nakapost pa sa FB. At pag nakita ng asawa, agad mo ito